Kuya, tignan. Ah, magic spell. Yun. Yan, papasok ang open dyan. Dito kami sa trabaho, guys. Dito kami sa work. Sa loob ng lupa. Kaya lang, may nakilala kong hindi mo na to. Siguro. Hindi siguro yun kasi ganito kalit eh. Ano? Isa lang, kukunin din para kung nanda. Saan mo? Guys, ito yun. Mahiwagang lapis. Kunti lang ha, pag sinasabi ko ha, kunti lang ha. Ngayon guys. Karundong. Boy mo Jacko, boy mo Jacko. Oh. Ngayon boy mo Jacko. Sabi mo, mabadikin kita. Uyab mo. Sino nga, kisa man ganitong pangalan sa kumangkon? Anak ni Plong. Si Dexter. Mirilam. Anak, ano kailan sa yung kumangkon? Gunggong Mirilam. Gunggong. Barinig sa mukha eh. Yung bibi pa. So, anong gagawin mo? Kumuha ka ng uling. Kunti lang. Intro, magican mo siya. Ramihan mo, ganyan. Ganyan, ganyan, Dito. Alam kong pangalan nun. Sige. Teka, Dito mo sa magican mo siya, tapos, lahat ng mga pangalan ng pamangkin niya, nakasulat sa katawan ko. Kahit pangalan presidente, nandito sa katawan ko eh. totoo yan? Di nga. Hindi totoo yan. Okay. Paano mangyari yan? Ngayon, sa pamagitan ng Bola lang yan. lapis. Okay. Iguhit mo dyan. Ganun mo, nod mo. Hindi mo rumay. Lagi. Ang daghan naman yan. Pangalan ng pamangkin niya, Prince Aser. Diba, Prince Aser, pangalan pamangkin mo? Magaling kang kupal ka. Prince Aser. Prince Aser. Tuli na kakaroon. Naagre, tuli. Kung tuli ba ka, mutog ang pinod. Sige. Diya. Bagit, gamay lang. Diya, Isablig lang, sablig. bagit, gamay lang. Ano ba yan? Ayan, di na klaro. Isaboy lang siguro, isaboy. Isaboy lang. Huwag yung ganyan. Ganyan eh, mga ganyan, no? Sprinkle mo. Ulit lang. Ayan, ayan, Ganyan lang ba? Ganyan, kunti, Ay, tuli na talaga, Ano yan? Kunti lang. Tuli. Tuli na talaga siya. Gabi? Eh. Tuli. Uy. Di mairis. Ayan. Nakasulat, tuli. Ay, tuli na talaga siya. Grabe magic, oy. Tuli. Tuli na. Ebe, kung... Pero dati, pisot siya. Pisot siya? Sige na, dito nga. Agay! Yan. Dito lang. Ikaw magganyan. Wala. Tingnan ko. Pisot. Dati, pisot. Aba, pisot. Pisot. Saan pa? Pangalan ng presidente natin. Sino pa? Nakasulat pa? Pangiti pangalan ng presidente. Meron. Ipakita mo ko Hindi eh. totoo yan. Boy mo Jacko. Dito, ganyan lang, kunti. Pangalan ng presidente. Bola lang yan. Sino ang presidente yan? Bongbong Marcos. Ano yan? Bongbong Marcos. Bungbong. Agay! Pangalan presidente yan. Mapiso ka. Crush ni mo, kaila ko. Ano? Gusto mo makita? Sige. Sige. Magic. Sige. Aplas lang. Wala, nagsulat Hala. Kakaibang talent to. Yung Favorito hilig niya. Yung hilig niya. Ay, favorito niya? Sige, Yung, makita ngayon. yung Oten. Oten. Dire. Yan. Dire sa Oten, dire.
Ito sa tiyan. Di, guhit. Guhit Iguit ka. mo, iguit. Utin. Diyan. Usod. Ang mas. Oo, man lagi. Ba't di nagklaro yan? Sa pagbasa man yung Dito, oh, dito. Ayan, sige pa. Okay. Sablig, sablig. Oh. Nan. Ba't ganyan? Oo, man lagi. Oh, oh. Oh, ano yan? Oh, nakaaro. Aro. O ano yan? Aro. Oh, may aro yan. Utin eh. Naubusan ako ng magic eh. Kaya, ayan, ano yan? Aro na lang siya, Aro nag-aro. na lang. Asan ang utin sulod? Oh, ang utin. Ah, sige lang. Kanina, So may nakasulat sa iyang agtang, kuan. Kasama ng utin. oh, Ala ba yan? saan Alo. papasok ang utin? Agoy. Dito. Isang kumurap. Ang korap. Diyan papasok ang utin. Ala, ala. Ah, magic spell. Yun. Yan, papasok ang utin dyan. Ay, hindi. Sa kabila pala. Yan. Kita mo? Ano yan? B. Ito. Yan o. B. Yan o. B. Ayun. Ayun, kita na o. B. Oh, tingnan mo. B pa. B. Ang lat sa agtang. Ayun o. Lahat. Agoy. Oh. Ganyan. B. Oh, di kita. Oh, tignan mo. Basahin mo. Basahin mo ngayon. Basahin mo. B. Bila. Oh, basahin mo talaga. Pakita yan sa picture. Baba. Tingnan mo yung tsura mo. Oh, kita mo na. Baba.